Kumusta yung mga cancer? Lagi na lang pag-asa ang kabataan ng bayan. Pwede rin naman natin sisihin ang ating mga boomer, mga tito, tita, nanay, tatay, gusto ko tinapay. Kaya ngayon, nandaan na naman natin ang mga memes tungkol sa kanila ngayong panahon ng sakuna. So simulan na natin ang mga memes. Woo! Antonio. Now we come here not as conquerors, but as liberators to return control of this city to the people. And at the first sign of interference from the outside Galing world, talaga. or from those people attempting to flee, I was born in darkness. Sandali. Born in fire. some hero will trigger the bomb. And now martial law is in effect. Return to your homes. Tomorrow you claim what is rightfully yours. Nako, Banelo, wag! Sunod, maraming salamat. Sarap na maraming time, no? Dami nyo naisip from Bito. Kaya hindi pala mamatay-matay si Tito Enrile. Naka-GTA cheat siya. Ito naman si S naman. Ako ay isang panzer boy lang. Kasi pag nasa loob ka na nung tangke, wala na, immortal ka na dun eh. Hindi ko kailangan unlimited life tsaka armor, diba? Sapat na yun. Kung Michael, lalala ko pa nung lumalangoy ako kasama. Prokaryotes, yan yung mga unicellular organism. Nag-evolve yan into eukaryotes. Tayo yung eukaryotes. Tayo hayop, mga fungi, mga halaman. Saan yung iba natin politika para mga halaman, walang ginagawa, nakatayo lang dyan. Eukaryotes pa rin sila. Prokaryotes, yan yung nag-evolve. Pero syempre meron pa din. Hindi ganoon na evolution Pag nag-evolve ang mga prokaryotes, iba doon mag-evolve, mag-mutate into eukaryotes. Yun naman multicellular. May mga iba na sila. Meron na sila mitochondria, the powerhouse of the cell. Diba? Yung mga lagi natin naririnig. Pero ganun gumagalaw ang evolution. Hindi ang evolution na, oh, galing tayo sa unggoy. So dapat bakit may unggoy pa? Hindi ganun ang evolution. Nagbabranch out yan. Ang tawag doon common ancestor. Okay, doon tayo nagbabranch out, naghihiwalay at nagkakanya-kanyang buhay. Ganun mag-evolution kasi mutation yun. Hindi may mga evolution na paurong eh. Ikamamatay ng species mo. Depende yun kasi maraming circumstances during sa iba't ibang era, iba't ibang panahon at sa panahon ng prokaryote, sinabi na may mga iba doon mga cells na iba ang kapangyarihan. Diba? Iba yung mitochondria nagbibigay ng powerhouse pero wala naman siyang protection. Na ibibigay ito ng ibang cell, ganito kinukuha, ibang cell, ganito ang pinoproduce. Carbon dioxide, what not. At sa proseso ng tsansa, sa proseso ng matagal na panahon na pwede silang mag-cohabitate, nabuo ang mga eukaryotes. Na-evolve sila into eukaryotes. Pero gusto ko tumawa, di matuto na ba? From Dominic, Ariel Enrile. Yung mga alaga na. Nice cut. Sa ilalim, very good. Bongaro, bakit hindi kasama yung mga dinosaur dun sa ark? Bakit ka sexist Tito Enrile sa mga dinosaur? Puro ganito ba mga memes? Kaya, ang tagal na ni Enrile na meme. Nabuhay lang muli dahil sa sakit na to. Enrile, ito lang! Very good, skeptic mo lang. Napakaganda nga naman. Hindi kaya ng piso nga, pasensya na, barila, di ba? Binaril lahat ni Tito Enrile ng mga dinosaur. Mga halimaw noon. Kaya siya hindi papatay ng mga simpleng sakit lang. Kasi mga halimaw kinakalaban niya. Diba? Yan. Diba? Ginawa na niya alaga yung mga toto from Ram. Maraming salamat. Si Pogi ang pangalan niya. Ay hindi, Brownie pala. Pasensya, nagkakamali po ako. Maraming salamat. From you1. May babae ako nakitang kay ganda. Bakit to? Ayaw copyrighted. Ay bibihagin ka. Buhay pa. Na-immortal si Tito Enrile dahil marami na siyang naging girlfriend. Diba? Ang tunay na lalaki hindi namamatay. Diba? May iba pa pala siyang mga alaga. Si Burnok. At least wala na si Burnik. Diba? Sunod, from Ishida. Push me to... Oh, my friends are dead. Oh, my friends are dead. Hindi ako tataob. Maraming salamat Tito Enrile sa iyong itinulong sa pagpuksa kaya Magellan. Gusto ko, happy ka! Gusto ko, immortal ka. Ay, from Sleeping Marlon, wala pa yung zero boy na. Bangkay. Hindi magiging bangkay si Tito Enrile. Masyado siyang malakas. Ang unang Shinigami. Baka Konnichiwa talaga. Grabe sa effort. Ayun si Brownie sa likod. Pero maganda rin ang Bleach. Gusto rin ihabol. Masaya din yan. Konnichiwa pala si Tito Enrile, kaya pala di namamatay. Marami ng kaluluwang nakuha. Kaya pala malakas. Pwede ba iwan na ng mga senador na matatanda dyan? Bigyan na ng
bigyan na ng pwesto yung mga bata, bigyan na ng pwesto yung mga bagong dugo dahil mas alam na nila, mas inline na sila sa mundo ngayon. Bigyan na lang kayo ng tips and tricks and technique. Hayaan na natin ang mga bagong dugo na, na masubukan naman, di ba, magtaguyod ng bansa. Yan ang gusto ko sa mga boomer, matibay. Hindi nagpapatabag sa mga kahirapan. Hindi tayo puro angal. Tayo, inuulam niya yung sili ang putya. Idol! Mga Pinoy kabalyero pa nakakaamoy ng puday na hindi pa nahugasan. Okay ka lang ba dyan? Binipino po ka muna di. Mga pakboy, yan. Ganyan sila kumain. Sunod, from Kent, from Bastinod. Hey, mucha ganda ka. Ghost Rider reference. Hindi ko alam tong Red Dash. Ano yan, Red Dash ride na yan? Nako, baka lilipat na tayo sa ibang mga boomers. Tapos na si Tito Rile na naman. Lagay ko sa description ng ating mga suporta sa lokal na mga artist natin. From Christian. Karamihan sa atin kay Undersecretary Bayani Agbayani ng Finance. Paglilinaw lang ha, Undersecretary Bayani Agabi. Hey! Ocho! May epekto ng quarantine yan, tigi. Okay, relax sa nila. From car. Ako, diba, sabi ko, tulad ni Tito Rile, kaya siya naging immortal sa dami ng kanya naputing kabalyerohan ng mga dalagang Pilipina noon, di ba? Huwag nyo na sila hawaan. Mga pinakamamahal namin prinsesa. Kaya pwede na ba ako pumasok sa puday? Gusto ko? Kaya nakatakip yung mga bibig nila kasi naglalaway sila sa sarap ni Tito Ding Dong. Sunod, boomer talaga. Pila kids. Ano kids? Wala na kayong second childhood. Matanda na kayo. Okay lang yan. sabi ko na nga ba kaya ito yung mga cool kids noon eh. Sorry na, huwag natin sila lapitan, di ba? From Jeremiah, Group 1. Ang weird nga eh. Ba't kailangan pa nila maglagay ng gano'n? Parang self pa. Ang galing namin. Palakpakan natin yung nagsabi sa kanilang gawin to. I'm sure hindi sila nakaisip nga. Nagugutom lang ako. Namimiss ko na kumain sa mga maruruming karinderya. Yung nagpapasarap dyan. Yung mga kakasalita na nagbebenta tomato sexo bihon. Kaya siya nagiging shiny eh. Ayan na. Lumabas na. Basta mga Pilipinong kilala ko, hindi kailangan mong takpan. Lagi na lang may edits, ano ba? Wala kami ang bagay. Sa lahat ng mga groupings ko na elementary at high school, kilala ko yung mga ganyan tao. Ako, lagi ako napapahawa kasi matangkad ako eh. Leche. Pwede naman tayo gumamit ng tape. Ba't ako lagi kailangan tagahawak? Wahag kita eh. From James, top 4 stage. Bakit kayo ganyan? Hindi inaaway. Hindi naman boomer to. Boomer ba siya? Malapit na. 43 years. Malapit na. Around 1970 yung mga boomers dapat. Malapit na. Kaya pwede rin sige pagbigyan na natin. From Alexander, boomers when Tito Bigajoy spits a corny joke. Buti na lang. Wala sa mga pangalan ng babae yan. Nagsimula sa letrang P. Diba? P as in Paulo. Ilaw nga po. Madilim ang paligid. May tumawag sa pangalan ko. Labing isang palapag. Tinanong kong okay lang. Hindi! Okay, para di tayo makaparay. Pwede bang hindi? Itigil mo na ang paggamit ng Robert Wade. Diba? Kailangan ko sira-sira na ayoko makapiright ng e-heads. Ma-eraser din ako sa YouTube. Ang sakit na wala ni mga kalyo ko noon. Diba? At least abot. Yan ang mga tunay na boomer. Diba? Mga nag-alaga sa kabataan ngayon. Tulad natin, mga millennials at zoomers. Kaya mahal na mahal ko mga boomers natin. Sunod! Siyempre, wag natin kalimutan. Maraming salamat, Jonel. Jonel. Subscribe naman kayo. Araw-araw na ako nag-upload. Ayoko na. Libre plug from Nguyen, Group 1 Reporting. Yes, I remember the English. Sana mas maraming Tagalog sa mga hearing. Para mas naiintindihan ng nakararami. Wala namang problema sa English o Tagalog. Ang isip ko lang yung mas nakakarami, mas nangangailangan malaman yung mga impormasyon na pinag-uusapan sa mga ganito. At yung ba yung mga lasinggero sa kanto na nakaupo sa mga plastic na upuan, makikinig sa mga ganyan. Aantayin na lang yan yung makikita nila sa mga fake news sa Facebook na tatagalogin ko ako yung mga sinasabi, mamamali. Walang katapusang kabubuhan. Yung natutulog ka na pero ka na mata sa lagna, tapos paggising mo nagjo-joke na sito. Puro kayo kasamaan. Yan, sige.
Madilim ang paligid. Leche. Sunod. Tigilan niyo ako. Ano to? Dangay, ako ay may tanong sa iyaw. Paano ang iyong gagawin? Pag ang iyong manok na panabong ay aking nilutong ginawa kong fried chicken. Lagot pa, oy. Hindi ako papayag. Baka naman hindi papayag. Ako yung ako. Hindi po. Kahit na po kita, hindi ako papayag. Bakit? Anong kakatayin? Alay, digay. Ala, Anong mas mahalaga? Ang apo mo o ang pang-ulam ng apo mas mo? mahalaga yung manok na pangsabaw. Bakit? Ay, bakit? Paliliwanag ko, ha? Bakit? Oh, Ay, sige. naku, wala ng kalaman ay. Nako, Lula eh. Iniisip pa niya. Oh, sige. Lagot ako sa inaalak ko. Ay, paliliwanag ko sa sige, akin. papaliwanag ka. Eh, Oh, pag sige. kinatay ko ang iyong panabaw, ay ako mabubusog, ako may pang-ulam. Ay, ako iyong apaw. Oh, tapo. Tapos na mga boomers. Tinapos na ni ate. Yung Wait iyong... muna, wait. Oh, Ay, sige. puro sa'yo nun lahat eh. Ay, hindi, game. Iyong sabihin na. Oh, gandang paliwanag ko, ha? Oo, paliwanag Ang eh. paliwanag ko yung ganito. Sige. Lulutuin mo yung pangsabog kong manok. Oh, Hindi mo alam. Yung pangsabog ko na yun, ayun, hindi ko pa nilaban. Panalo na ako. O, Bakit naman? At pag niluto mo, at paano ako mananalo? Pag nanalo lang nga. ay, di panalo ang iyong apaw at Ala eh. Ay, nako. Diyan tapos tayo. Lula, Okay, shot na lang tayo ng gin, Ano lo. naman? Ang dami mong tanong. Ko sabay abot ng gin. hindi nga, aking nalulutuin na. Ay, wala tayong handa sa Pasko, aking nalulutuin na iyong manok. So, sige na. Lutuin mo na. Sige na. Kaya na ako. Huwag ka lang magalit. Kaya mahal na mahal ko mga boomer natin eh. Kahit ganyan na. sila, mahal ko pa Mamaya rin sila. Yung ano pa, yung kulay pula pa. Di nila tayo matitiis mga millennial. Okay, mga zoomers dyan, Anong matitiis pa namin kayo. Ikaw, magtatanong, isa lang ha? Isa na lang. Pagbibigyan kita, isa na lang ha? Sunod, maraming salamat. Basta picture. Yan, tapos na. Sira na lahat ng mga fake news sa kanya. Dalawa ng background mo. Sabi ko na nga ba, it all interconnects into the fanatic zone. So, doon natapos natin mga boomer na mga mila. Natuwa ba kayo? Dumilim ba ang paligid nyo na nakita nyo? So, kung gusto nyo pa tayo mag-upload everyday at pagod na ako, wala na yung aking pangatawan pang boomer na din. Eh, i-like nyo. Pabuti nyo lagi ng 10k likes para ganahan ako at manood ng ads. Yun pinakailangan natin. So, like, share sa mga boomer o isip boomer o katawang boomer yung friends, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo out.